Hello sa lahat, this is Vivian Tencel, Pinay Alaskan vlogger. Magluluto tayo ng 1 serving of baked salmon with bacon and tomatoes. So, ang kailangan natin, salmon. Ito ang kailangan natin, tomatoes, bacon, garlic powder, salt, at saka onion powder, at saka olive oil, garlic powder, salt, kailangan natin ng salt. Yan. Ito sa likod din. Tapos, ito, garlic powder. Onion powder. Ngayon nyo lang, tusukin nyo para mapunta yung lasa niya dun sa loob. Lalagyan ko ng konting patis. Konti lang. Yan. Lagyan pa ng onion powder. Tapos, lagyan natin ng tomato. Madali lang to. This is 1 serving or 2 serving. Depende sa inyo kung makakain nyo the whole thing and then 1 serving. Pwede nyo lagyan ng bacon kung gusto nyo, 2 slice or gaano karami ang gusto nyo. And then lagyan nyo ulit ng tomato. Ganyan. Tapos lagyan nyo ng garlic powder. Ganyan. Saka konting salt. Saka konting salt. Yan. And then, lagyan nyo ng konting olive oil kasi yung bacon, konti lang yung fat nun. So, konti lang olive oil naman eh. Yan. Pwedeng hindi nyo nalagyan kung gusto nyo. Dito sa maliit na pan kasi iluluto ko dito sa portable oven or toaster oven. Ito, isprayan natin kung meron kayo. All spray. Kung wala, brush nyo na lang. Olive oil to. Salmon. Yan. So, ganyan. Tapos, i-bake natin dito. Yan, mainit na. Ito ang gagamitin ko ngayon, hindi yung malaking oven ko. Kasi ito lang naman, 1 serving lang ang lulutuin ko. So, papasok ko na. Sinetap ko siya ng 350. Yan. Lulutuin natin ng 30 minutes. Tingnan natin kung maluto natin. After 20 minutes, yan yung salmon bake with bacon and tomatoes. So, hintay lang natin. So, ito na. Nalas ko na sa oven. Ilagay ko na sa plate. Yan. Dahan-dahan lang. So, yan na. Nilagay ko na sa plate. There you go. So, 1 serving. 1 to 2 serving. Pero I think it's 1 serving lang to. Yan. Tadaan! Salamat for watching. Hope you like it. Bye-bye. Thank you.